Si Sir Rogen, salamat. Mag-ano lang ako, wait, mag-ano lang ako ng saglit. Habang walang si Akech, ayan. Hmm.
Kailan ba uwi mo, Sis Regine? Kailan ang uwi mo? Sabihin mo sa akin kailan uwi. Bakit may ticket ka? Di nga. Kailan ang ticket mo? PM mo nga sa akin, Sisi. Magbasa ka. Uy, basta Sisi, PM kita. May ticket na ako. Sana all. Oo, Sisi, mayroon na. Iwan mo na talaga kami dito? Di ata. PM nga kita maya. O, sige. PM na ako. Okay. Nadidinig mo ba boses ko dyan? Manoy Kubi, nakapagtiri ka na ba? Ikaw ba, Sis Rogie, natiri ka na? Parang ang layo. Parang ang layo ano ko. Natirikan ka na ba, Sis Rogie? Ano daw? PM nga kita maya. Makakalanghap na talaga ako ng amoy Pinas. Oo, naririnig namin. Ay, oo nga pala. Teka, magtirik mo ng kandila. Ay, kinatay. Ano? Tumirik mata ko sa pagod sisiping. Ako nga din eh. Sabi nung mga kapitbahay ko, bukas daw lahat daw mag-istiraha. Tapos sabi nila doon daw kayo mag-ano. Sabi ko baka hindi ako kasama kasi ang dami kong luto. Mag-start na ako tomorrow. Gawa na ako ng iba kong pakain sa Friday. Marami akong lutuin kaya magbawas na muna ako. Wala mo paglagay yung aking cellphone kung saan ko na lang nilalagay. Ayan. Salamat, Sir Kobe. Ayan. Manoy Kobe, mag-umpisa ka na magpatirik dyan, oy. Angel, sa bakasyon mo, Rogin. Hindi yan magbakasyon si Sis Rogin. For good na siya, for good. Pagkadala ko ng kape, sabi ko mag-live ako saglit. Tapos maya na naman ito, magtawag-tawag na naman yung amo ko na yan, di ba? Panay man ang ikot ng net ko. Mahina man siya. Kanina nagpapaluto si amo ng marami sisi, buti di ako sinama. Kaya nga, salamat Sir Kobe. Kaya nga ako nga, baka bukas hindi din ako isama. Kasi magbawas na ako ng gagawin para ma-relax ng konti yung aking katawan kasi Friday. So, walang pahinga, panigurado. Kasi pag sumama ako, ang pinakamababang uwi niyan 12:00 o, di ba? Kung nandito ka lang sa bahay, at least makakapagpahinga ng kahit konti. And my thank you sa inyo guys. Ito na naman si Pingtay. Ano lang to guys. Uy guys, tusukin nyo naman si Ping. Parang wala man tusok. Giatay kayo. Kayo man lang makatikim mo lang ako ng tusok. It's QA. Ano ba ang basa niyan talaga? Good evening everyone. Good evening po. Good evening everyone daw. Ayan, makapagpahinga pa. Oo nga si Surgeon, 'di ba? Makakapagpahinga pa tayo at least kahit na sabihin mong may gawa ako bukas, kahit makaakit ako ng mga 9 or 10, so makakapag-ano ako. How are you all? I'm good. Still alive and still beautiful. Still pretty. Nabuang na naman ako ba? Tawa ko ng tawa tapos yung amo ko nandiyan na naman, magtawag na naman sa akin, tingnan mo. Sabi, sasama ba daw? Sabi niya hindi. Ano yun? May galab shout. Ano ba yan? Hey Romy, may galab shout out from Sisi Rogen. Uy, wow, Idol Sipal, may galab shout out. Thanks for coming. Rogen, asawa ko. You still remember me? Oh, asawa pala ni Sis Rogen.
Sana all may asawa. Ayan, narinig ko na yung boses ng amo ko baka magtawag. Mega love shoutout si Sipal from Sisi Rogen. Yan, of course, my friend Harumi. Ayan. Hirumi ba? Harumi? Harumi. Palad tayo sa habang naghihintay tayo ng pinagkapihan, naghihintay tayo ng utos, asawa kong
Guys, sabi ko mag 1 hour lang ako. Tapos nasa 29 na siya kanina, 29 minutes. Tapos 'di ba nag-ikot-ikot siya, bumalik na naman siya sa 20. Ngayon 23 minutes na lang na naman yung aking live. Pabalik-balik siya, hindi siya matapos ng 1 hour. Si Ma'am Rodin din na managad sa ako, ikaw ba 'to Ma'am Rodin? Anong manaag? Sir Martin, kanina pa ikot-ikot yung aking yung aking net. Kaya sabi ko kanina 30 minutes na lang. Tapos, nag-ikot na naman siya, bumalik na naman siya sa ilan yung 10 minutes? Yung binaba niya tapos saka siya babalik ulit. Hindi tayo patatapos nito. Ikot ng ikot. Ano po ba kasi Sir Sir Jaime, sa naaliw ako kay host. Sis Rujan, tingnan mo, tingnan mo, nakaano na naman siya 23 minutes, Paano 10 minutes na lang, minutes pa lang ako. I-ano ko lang ng 1 hour nga 'to, pabalik-balik 'pag nag-ikot-ikot siya. Pag nag-ikot-ikot, nawawala siya. Nakakaanong ganyan, mag-live. Ikot-ikot ba siya? Ikot-ikot. Si ikot yata. Tuloy mo lang. Tay. Ano ba ma-screenshot para makita nyo dito sa akin screen? 24 minutes pa lang. Kasi nga, naantabayanan ko magtawag na naman yung amo ko. Hindi pa ako nakakabuo. Ano gusto mo? Ako mag-live, wala ikot na. Ano nga, Sir Waten, kasi si Sir Rojen, magla-live daw siya habang wala yung amo niya. Kaya sabi ko, ipatayin ko na to para makapag-support ako sa kanya. Ikot naman ikot. Tay. Ano ba yung nakalagay sa screen nyo? 10 minutes na lang? Patayin ko na to. Atay na, miss ka ni Lolo Sisip, hindi ka patapusin ni Lolo. Oo nga, tingnan mo si Sir Rojen, Tingnan mo ha, picturean ko, send ko sa'yo. Tingnan mo kung ilang minutes yung nandito sa akin. Kaya atay na yan. Bakit ganyan? Sa siguro yan, sa 'di ba pag nawawala yung pag nawawala yung net, tapos bumabalik siya. Kasi patayin ko na siya. Kung 1 hour ako sa net nyo. SD ka lang dyan, lapit na 1 hour. Sabihin sa akin, pag 1 hour, kasi sa akin 26 minutes pa lang. Tingnan mo sa studio yung in-screenshot ko sa'yo. Ayaw ko mag-live, ops na ako dito. Hindi si ba si Srojen, mag-live daw siya habang wala yung amo niya, mag-update siya. Nakita mo si Srojen, tingnan mo. 27 minutes pa lang, Bumabalik siya. Pag iyan kasi kanina 29 minutes na, pag nagbaba siya ulit, ko na, di ko alam, Sisi. Wala sahod dito sa YT, visit. Oo, wala din. Pag wala ka ding hindi din. Kaya, di ba, ayaw ko na, ayaw mo na. Kaya kailangan upload, tapos yung yung ba tawag yan? Kaya hindi rin buti na lang kung sikat ka yun. Pag sikat ka, sasahod ka ng madami. Pero pag kayong hindi ka sikat, yung katulad ko, tingnan mo nila, 3 lang, di ba?
Bigyan mo 5 minutes para may extra. O sige, kasi sa akin ano pa lang 28 minutes tapos lipat tayo kay Sis Rogen kasi mag-update daw siya, matagal na siyang hindi nakapag-live. Habang wala yung amo niya, do'n tayo magtambay. Ako nga inaano ko din tatawag yung amo ko, nagkape lang sila. Mamaya nito tatawagin na ako. Ang hirap mag-ipon ng hirap mag-ipon ng revenue. 'Di ba? Kaya ako pagka kaya kumbaga yung mo, lang yung libang-libang lang tayo, wag natin masyadong yung ating sarili sa YT ba, yung lang ba, yung tawag niyan, tamang lang kasi 'di ba may mga work. Bakit Sir Jaime, ilan na revenue mo? Buti sa inyo 'di kayo nagbayad ng net niyo. Nagbabayad ako nagbabayad din ako kasi dito sa baba sobrang hina yung net namin. May net nga dito sa bahay, libre naman kami kaso nga lang hindi siya talaga as in papatay-patay din siya kaya iyon yung net bumibili din ako. Kasi 'pag wala kang net, yung ba, hindi ka hindi ka yung makapag-Facebook. 4 buwan, ito lang 50 cents ayoko na. Gano'n? Oo, ako din Sis Rogie nagbabayad din ako ng net kasi pagka wala akong net, pagka hindi ako ng net, wala din akong net sa kwarto, 'di ba pagka do'n din ako do'n din ako nagla-live minsan. Tayo lang ni Lolo. Tayo lang ni Lolo dito, haha, pwede joke, pwede totoo, hehehe. Centavos, cents, Jaime, cents. Ha? Bahay pati phone, rami ko dito. Oo, Sir Jaime, ako nga 1 year na wala pang sahod. Ako nga wala pang sahod, hindi pa nga ako nakasahod. Ayan, tingnan mo. Nadinig mo na. Ayan, patapos na ako. Uy, may tao pa. Magbukas ako ng gate muna. Wait lang. Okay. Like ko na.
1 hour na. 1 hour na. Tayin ko na. Wag na tapusin mong gulo tayo dito, haha. Mag-construction na lang ako, may sahod pa sunod na buwan. Hehe, tayo lang. Tama ka, Sir Jaime. Oo nga, kaya nga natin yun, yung enjoy lang natin. Tama ka, Sir Jaime, yung sahod sa YT, lugi ka sa bilang net 2 hours. Kainis kasi itong net ko ba? Ay, ano ko? Ako, nakailang buwan na ako. Wala pa naman akong sahod. Hindi pa ako nakasahod. Babay na doon na tayo, mag-end na ako. Wala talagang ikot-ikot. Sir Jaime. Sis Rojen, mag-end na. Mag-ano ka na, mag-live ka na. Yan, mag-end na. Mag-ano ka na, mag-live ka na. Ikot-ikot ang net ko eh. Sino may sahod natin? Trabaho tayo, kayo, ako talaga gulo lang. Panggulo ka lang ba? Ikot-ikot. Inutusan pa ako ng amo ko. Gawa ko ng ano. Ng ano niya, yung pausok. Ano na lang tayo manggulo sa hiking. May chance ma-viral yung lang hehe. Oo. Anong buisit? Sino buisit? Sino buisit? Bitin ulit. Sige ulit. Halos? Bitin ulit. Okay. Wag magpaloko kasi loko-loko rin tayo, ha. Sir, may ox lang. Yan. At least nakapag-support ka, katulong ka pa rin. Isang vlog, UK, mega love shout out. Thanks for coming. Tingnan ko nga ito, si ano. Basta trabaho lang man, Rojen, bahala na kayo dyan, ha. Sino kaming loko? Ano? Loko-loko rin, ha? Ano yun? $5 million. Thanks for coming. Kayo talaga mga babae, loko-loko rin, ha? Buang.
Minsan nga, Sir Jaime, di rin ako makapag-support kasi busy din ako sa trabaho. Oo, hindi naman tuwing makakapag-support. Si Lucy, thanks for coming, mag-love shout out. Sabi ko nga, panggulo lang ako kasi gulo ko rin ka. Nakakapagod nakakapagod kasi. Ang daming trabaho. Pag ganyan, halimbawa may mga nagla-live, paano-ano lang ako pakaway-kaway. Sino busy, layo nyo sa busy ko. Anong oras na dito pa rin sa kusina? Wala pa, hindi pa tapos. Tapos, mag-ano pa sa bata. Anong oras na ba? Mag-7? Mag-8 o'clock. Mag-grow shoutout Ate Lucy, kaya nga dito rin. Nangangating uso ko. Ilang buwan ka na, Jaime? Ilang buwan ka na? Ako malapit na pala ako mag-santaon, Sis Rogin. Ano na ako eh? January. Mag 1 year na ako. Salamat sa laging support, Sir Jaime. Ayan, Clifford. Thank you. Ano lang, yung natin libang-libang lang. Hindi, wag mo masyadong seryosohin ng YT kasi maano tayo ba? July na ako, Moni, pero anong nangyari? May sahod ba? Mas una ka ba? Ano ako eh? July, August, September, October, November, December. Ay, ano na ba tayo ngayon? November lang pala. Ano to? Ba't mapula? Ba't may pula ako? July, August, September, October, November. Sikang atang mag-love shout out. Thanks for coming. Sinalibang hati. Ako sis, 1 year na walang... O, pare-parehas lang tayo. Pare-parehas lang tayo. Pare-pareho lang. Ako rin, wala pa. Di ba na-bakasyon ako, hindi pa naayos yung ano ko, kaya wala pa din ako, di ba? Tapos, hindi rin ako masyadong nagkakapag-upload. Hindi rin ako masyadong nakakapag-live kasi sa trabaho, ayaw ko na sa Earth, Lord, patawad, ha. Ayaw mo na ba sa Earth? Lord, patawad. 7 million in the house. Thank you, guys. Salamat sa patamsak, Sisi Koy. Lahat talaga inaway. Hindi atay. Sumahod ka na, Sisi. Hindi pa. Ikaw, Sis Lucy, sumahod ka na ba? Hindi pa ako nagsahod. Hindi ko pa naayos yung hindi ko pa naayos yung ano ko ba, wala pa akong ATM na
Sir Jaime, si Lolo lang yumayaman dito sa YT. Kayo na dyan, sinasabayan ko na away pag babae, wala pa rin sahod. Galap shout out sa Ate Lucy. Sis Rogen. Ikaw ba sis Lucy? Kamusta ba yung review mo? Wala pa sisi. Di pa rin. Di pa rin viral ha. Mag-viral. Di pa rin mag-viral. Nagugutom ako. Ano tawag niyan? May time daw yan, Sir Jaime, para mag-viral. Malaki na ba ang revenue mo, sis Lucy? Ilang tando ay nabinili ko, wala pa rin. Ayaw ko na. Sir Jaime, si Lolo yung mayaman, tayo namumulubi. Sahod na sana sisi, nakahold pa, wala pang ATM. So, ibig sabihin, malaki na rin yung laman ng ano mo, yung sasahurin mo sa YT. Ako din, yun din ang problema ko, wala pa akong ATM. Si Sis Rogen, mas malaki ang ano din niya, malaki na din ang revenue niyan. Kahit papano, may sasahurin. Kaso nga lang, ang problema, wala pang ATM ba? Hindi pa ako nakakapag-ano din ng ATM. Sabi ko sa inyo, US, wala maniwala. May love shout out si Lilian from Sicily Atong. Ayan, wala nga si Atay. Sino malaki iwan? May love shout out si Lucy. Konti lang siguro pero hindi ko masyadong inaano kasi wala man tayong magawa pa ba. Wala si Lilian dito ako. Ako to, hehehe. Andiyan kanina si Sis Lilian, nag-ano siya. Kanina dumalaw kanina. Lumaki mga eye bag natin, Sir Jaime, sa kakapuyan. Ha? Ano? Oh, may nag-doorbell na naman. Mag-ano na naman ako.
Ano daw? Paloko kayo, trabaho kayo dyan, gusto yung OFW, ayaw ko na din, konti na lang. ان شاء الله ان شاء الله اذا جبت يعني هذا اي بلس فوق من فوق انت بتصرف ثاني لما بجانب البروتين حقك بجانب البروتين حقك ها سكوب سكوبين وش لا مو كذا في سيزر It is one, amor. لا سيزر لا خلاص خلاص وقع هنا وست الباب في الصوره طيب وخري من بايعها وخري طيب نفتح الباب يعني الله من اللي جاب لك؟ من اللي جابك؟ من هذا؟ The old one, I have like this one, like this one for the shaper. This like ball inside like this. لما تحطي مويه ولا حليب لا وصلت May tao pa ba? Uy, guys!
يسكن